Ito ang iniwang pinsala ng sumiklab na grass fire sa bundok sakop ng Purok 1 Barangay Lambali, Legazpi City mag-aalas 6 kagabi. Sa video na ito ni Congressman Alfredo Garbin Jr., makikita ang lawak ng sunog mula sa kanyang bahay. Kwento naman ng residenteng ito malapit sa pinangyarihan ng sunog. Nagulat na lamang siya na nasusunog na ang malawak na bahagi ng bundok na nasa likod lamang ng kanilang bahay. Medyo nag-worry din po kasi talaga kami, lalo na yung bumabalat po talaga doon yung sunog po. Malapit na talaga dito sa may bahay naman. Pero hindi naman po talaga kami totally worried kasi safe naman po talaga dito po sa amin. Ayon sa Bureau of Fire Protection Legazpi, umabot sa ikaunang alarma ang grass fire at tuluyang naapula bandang alas 9:05 na ng gabi. Aminado naman sila na medyo nahirapan silang apulahin ang sunog dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy dulot ng mahangin na panahon. Pasalamat rin anya sila sa ulan na nakatulong sa pag-apula nito. 12 hose ang inilatag po ng ating bombero. Kaya lang po hindi po sapat yung linya kasi dahil din sa kalayuan ng sunog ay nag-ano pa rin tayo, nag-layout pa rin tayo ng hose at naglagay tayo ng mga timba doon para pag-ipunan ng tubig at din i-pump na lang yun para yung ibang part ng mga grass doon ay mabuga ng tubig o tinatawag natin na cover exposure para hindi na madamay pa yun ng sunog. Nandun po din ang ating Special Rescue Force at sila din po ay nag-advance na papunta doon sa taas at naggawa din sila ng other na initial na firefighting method na ang ginawa nila ay naggawa sila ng fire break at pinag-ano lang po gamit ang mga mga pala o mga kahoy para maapula din yung ibang mga nasusunog na mga part doon na yung mga maliliit lang na kaya naman na ma-control. Dahil din sa panahon medyo umuulan, nakatulong din po 'yun sa pag-apula ng apoy doon. Aabot naman sa 1 kilometro ang naging pinsala ng sunog. Patuloy rin ang kanilang ginagawang investigasyon para tukuyin ang pinagmula nito. Under investigation pa yung aming ginagawa. So, tinitingnan pa namin ang iba't ibang mga anggulo na posibleng magmula ng sunog. So, maaring may sa mga posibilidad, maaring may nagsiga or may nagtapon ng kung anong bagay na pwedeng magmula ng sunog or maaari din itong pagmula ng yung condition ng weather. Ganyan po. So, yun ang tinitingnan natin ng mga anggulo para matukoy natin kung ano yung pinagmulan talaga ng sunog. Maswerte naman na walang naiulat na nasaktan o nadamay sa naturang insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.